Sila Angie, sa ko lang daw, bang nung sinutan nila na plus na yung picture nila. Dito lang no? Bang. Siya niya wala man lang kahit Mesa. oh, Ilan din kita niya ay? ay depend man rin, yung nauna. May anihin pa. Sabi daw nandiyan, bigyan mo rin sila nanay pang grocery nila. Aywan ikong bigyan akong nakapos lahat. Ang karat mo naman dyan. Gabi. Dami to sa bigbigatan. Ang dami ng garaon. Ay. Ano makakunot ah. Ewan ay kung subuan din ni Sarah yung itong ni Sarah. Nag-shoutout daw Sarah o bayaran mo daw. Hello po ka Jericho. Saan na po kayo na destino ngayon? Good morning po. Gandang umaga po. Si ka Mark na rin ang nasa yaw-yaw. Good morning po. Gandang umaga. Kuweba. Dating ano rin yun dito. Dito po yung nag-house. Dito na naman kami sa Lula. Ewan kung kailan magpunta sila dito. Good morning po, Kader. Dear, kamusta niyo po? Saan na po kayo ngayon? Saan na po kayo na destino? Very. Hindi ako wala kang dala cellphone di? Hindi po na kami Ha? wala kang dalang cellphone? Naka-charge kanina eh. Na, kalayo na pala ni Ka Jericho. Saan daw siya? Nasa QC na. Sa Manila na pala. QC. Hindi tayo, ante, oh. Ka-eco. Ay, malayo na ka-eco, eh. Hindi ka na makakatikim ng Dragon fruit. Hindi sa dinadaan-daan lang namin dyan sa... Yan, shoutout po sa Meltak TV. Yan, hello po. Hello Good po. morning. Meltak TV. Meltak. Let's see. Ayan guys, dumating na si Gigi kahapon. Welcome back. Hello po sa inyong lahat. One week din siyang nawala. Galing Saudi. Korea. Hi, camera girl from Sir Froilan. Yan, hello po, Sir Froilan. Naimbagal daw kakabsat from... Wait lang. Pero pag walang pagbasahan, Walang load yung kanma. ang balik ba to? Pag ano? Sana yung kasalubong ni Gigi? Ay, Gini's Chicharon. Baka naman Gini. Ala, nagkakaubusan baga doon lagi. Sa aming chicharon. Nagkakaubusan. Mabili. Chicharon. Kahit doon sa kuan, ganito yung tinda nila, Gini. Sa Olympus. Ganito yung inuwi nila ate. Doon sa harap ng ano, Alphamart. Ganitong tinda nila. Baka doon din nila. Baka sa Santa Maria sila mismo nagkakuan. Yan eh, bangga daw kakabsat from Sir Paulo Poronda. Yan, naimbag na daw din po. Kain po Gulay. Charon. Ate man si Dali na pa. Ito manan. Sarap nga. Di ba dito? Mamaya guys, mag-overnight tayo dito sa Kubo. Suka. Mag-overnight. Overload. Overnight, overload. Magbasa ka lang siya.
makita. Boy Pogi. Ay, ba't may nabasa kong Boy Pogi? Ano yan? Si Boy Pugi dyan. Ay, shout out din. Ba't sabi ko Boy Pogi na rin? Ay, ang kutsero. Shout out kay Ma'am. Anak na yun, agad mo ito. Carmen. Agad mo ito. Carmen, di ba, Peg? Hindi. Ma'am Benita. Ma'am kay Sir Benita. Ben. Hello po. Good Hello. morning. Kay Kuya Nelson. Kay May. Yan. Shout out po sa Galvez family. Dito Ma'am na rin nagilakay na. Sir Ben nga. Sir Ikaw Ben. lang hindi nakakilala. Sir Ben. Makakalimutin. Salamat sa mga Huwag daw silang tao sa kanya. Kuya na lang, ano. Kuya. Kay Tito Blessing. Ben. Mas matanda pa kayo doon. Kay Ma'am Benita. Sabi sa 22 may nanti. Oo. Ma'am, pero ba ay? Oo. Kabatang mukha. Mas Tapos maganda nag- ka kami. Tapos nag-bless si Ma'am sa kanila. Gaya mas matanda pa si Ma'am. Buta eh. Siya na naghila. Yung mga kami. Ay, nagtanong Pan kasi siya, hindi siya Oo. batak. Doon lang siya sa may ko. Parang sa 50 plus lang eh. bago makakain na. Turugin mong ganun, oh. Roger. Ayoko. Ala, kagaling, kagaling. Shout out po, joint venture. Hello po. Kamusta Hello po? po. Sarap. Sarap ng pasalubong ni Gigi. Teacher. Ito yung kilalang chicharon sa Bulacan. Kuha nang kayong sasawan nyo guys. Ayaw lang tipasin. Sausawan daw. Ayoko. Shout out sa'yo Auntie Ligaya from La Union. Ante ligaya daw. Cholo Flores. Ay, thank you po. Ingat po kayo dyan. Nagatanggal lang siya ng kwan. Ako makanguya-nguya eh. Tinanggal ko ng pin ko. Ba't santi pasing, oh? Peng, pahingi naman ng kinakain mo from Sir Donato Aploro. Ito po. Nga nga po kayo, nga nga. Makikwan na lang kayo. Sarap, oh. Sarap. Pasalubog po ni Gigi. Lunok-lunok na lang. Galing Korea. Maluto. Nagsasaw. Makisaw-saw na rin ako eh. Pasaw-saw nga din. Hindi pa man nakagat. Hindi pa wala kagat. Isang pan na. Isang kagat, isang sausaw. Inumin ko kasi ito. Ako na. Inumin niya daw pagtapos. Nagdagan mo na lang ante. Suka ng kwan. Ibukos. Shout out po kay Sir Bong Paredes from Baras Rizal. Hello po, Sir Hello po. Bong. Masarap Di kaya. man yard. Maaga din tayo maubo kasi. Wala tayong upload ngayon guys. Beng. Gagalan ko. Bakit? Magkuha ko sa bukas. Magbayad. Magkuha ng Shout out sa... si Orte. Pa-shout out po dito sa Ontario, Canada from yan, shout out po kay Ma'am Marichelle Foronda from Ontario, Canada. Yan, hello po, Ma'am. Hello po. Ma'am Kamusta Marichelle. po dyan? Marichelle. Dito sa Hello, amin. Gigi. Asan din po sa lubong ko. Ito po. Kinakain na po namin. From Ma'am Beth. Oh, ba't kayo ayaw? Ayoko. Nasawa ka na? Kapilak yung kinunod dito. Ayoko. Nakita mo po. Halos hindi na kami makapan. Makapangan. Oh, kay busy na. Ay, talaga. Parang 2 oras lang tulog namin. Yan, shout out kay Sir Eric Gonzalez. Watching here from Los Angeles. Shout out sa mga taga Nagilian, La Union. Ingat kayo lagi at mainit ang panahon. Yan. Hello po sa mga taga Nagilian, La Union. Yan. Hello po sa inyo dyan. Mainit din po dito. Sobrang init po talaga. Kahapon yata, kami na naman yung pinaka-hot. Mataas. 43, 42. Ang- Mga ganun eh. Mga hot talaga ang mga taga Mindoro. Mainit yun. Di man ako gaano nagatawi. Sarap. Suka. Paano na? Dapra na lang.
Ay, na, sobre. Yun. Excuse me. Inigop po na rin ata yung suka. Hindi. Wala ba dyan? Sabay pa ko. Sorry, ako na ako sa suka. Nakuna ko sa suka. Kaya alam ko, nagpaos ka na, nagkuhan ka, nagdalaga. Kaya inom na ng suka na nasasaban ko na sa amin. Dahil yung sa drinks ay, nangino pa yan. No. Malamig pa ata. Hindi mo naman pwedeng isabay at may nagsuka ka. Nagbilan. Hindi. Yung galing kay Kwan yan. Ah. Good ging lagay nila yung ano, hila. Ilagay nila sa gayan nila. Sabing tira niya yung soft drink. Marunong ka? Malamig pa kunti. Yung labas na lang siguro to. Naman yun eh. Mamaya saan ito magkain tayo. Mamaya, di ba magbili kami ng lollipop? Ano, parang paubos, paunahan, umusa, pan yun na. Paunahan. Matalo naman ako eh. Wala man yung soft drink. Hindi, dalawa. Silang dalawa. Naya ako magkain ng lollipop. Ay, oo, nahiya siyang tiligaya. Nahiya siya magkuhan. Shout out daw si Kadyang. Jam! Kadyang, shout out. Ay, ba't nakita ka niya? Langga, parang walang kanggana ka mag-shout out kay Kadyang. Dahil mantay ko na eh. Kailan uwi mo, Jang? Masalubong na Shut up! DJ. Shut up! Masalubong na chicharon. Shout out po dito sa taga-lokal ng Richmond Hills from Ontario, Canada yan. Hello po sa mga kapatid natin dyan sa lokal ng Richmond Hill, Ontario, Canada. Hello po mga Hello po, kapatid! mga kapatid. Dyan sa Canada. Roy, nakarating tayo sa Morning po. Canada. Makarabi na. Pinapa-shoutout ni Sir Paulo. Ba't Ni nagka-pause ka? Paulo Poronda. Isa ko. Igalan mo muna. Ano Yan. ito? Yan. Kay Sir Peter Duhay Lungso. Dyan, hello po. Hello po. Kay Sir Ryan Marbaldos. I-shoutout mo si Juan. Shoutout kay Jerome Bantog. Kanya shoutout ko daw siya. Asawa natin Jackie. Lagi ko Ay, hello nanonood. po. Yan. Jerome Bantog. Ay, asawa natin Jackie. Oo. Yung, chinito. Yes. Pinaghalo yung Parehas silang no? chinito, chinita. Dati yung let din. Hindi, tanong niya kung magkano nagastos dito sa Hindi Kubo. makatoy. Pasyar. Sabi ko pa na sa'yo, parang bahay na yun Ito ah. mga lakat chicharon na. Sa kadantay ito. Sabi mo ka tayo, Jackie, magbakasyon dito. Meron. Jackie, magbakasyon ka dito. Safe Ano muna kayo? Magliwaliw. Oo. Kaya Lalo nila sa Ate Ate Jane. Si Merle, makapitay lang. Pasyar. Dito muna kayo sa Kubo. Tulog ka na sa gabi. Nakabito mo umay dahil niya. Yan, hello po sa kay ano yan? May Maria Joyce Vlog from North Carolina, USA. Yan. Hello po, Maria Joyce Maria Vlog. Joyce Vlog. Ingat ko kayo dyan. Big mo yung gabi. Narinig niyo ba yun? Romangus. Shout out kay Coco, Kuya Coco, Kuya Matmat and Gavin. Belated happy birthday. Belated Coco. happy birthday, Matmat. Ay, matmat pala yun na. Kailan? 11. Hindi nakabati si tita. Kuha ba ka mo? Humor ba? Dito naman. Ay, nung March 11? Kailangan mo birthday na March, no? Sarap ng hangin, guys. Kanina walang hangin. Kahapon, kainit sa baryo, walang hangin. Maghapong galak na po sa view. Anong tuda, nagwati na ang ganyan. Naglaba, parang magdabol. Kailangan nyo magdamit. Good morning, DFL. What is the plan for today? Glad to catch you live. Yan, from Sir Teo S. Ingat po kayo Magla-live lang dyan. po kami. Bilhin ko tayo ng hitsero. Tumambay lang sa kubat dahil mainit sa baryo. Baka gusto nyo pong bumili ng halo-halo. Para ko mag-order kayo.
Sino magkasindito ko raw? Hello po, gandang umaga po. I'm watching from Navotas City. Yan, shout out po kay Ma'am Annalyn Bawon from Navotas City. Hello po, Ma'am Annalyn. Miss Peng, kumusta na po si Babe? Daw, na-intrigue lang. Wala po yun. Ano lang po yun, subscriber lang din. Diba, may jowa ako sa online. Sana all may babe. Wala guys. Pero wala po yun. Ma'am, Pan lang daw yun. Charot-charot. Hanapan nga ho ninyo itong Mga dalawang supporter namin lang mga po. dalaga. Nantimbre ang kalay na. 32. Mag-asawa ka na. Anong ginaantay mo? Sabi niya sa'yo? Madukutan dan, George. Madukutan na baga yung mga from kita dito sa amin. na kita sa amin. Ba't di daw katatanda na namin hindi pa daw kung magsi-asawa. Sapaya. Pakasaranda kami. Sige. Kasarap itong pasalubong ni Bibi. Ikaw maggasto sa ano kasal. Sige, magpakasal na Diba ako. may butas, may Oo, butas, may na butas ganito? nga. Sa bangko. May butas mo yan. Mga kapatid, pwede po ba kaming mamasyal dyan pag uwi namin? Opo. Sure po. Always welcome po kayo Paulo. din eh. Din eh. Kailan pang uwi nyo ka, Paulo? Oh, from USA to Sicily. Aba, puro ka na. Puro bigati. Ano, magawa tayo ng kakalin. Mayroon akong malagkit palumot sa ako. Hello, Gigi. Buti naman sumangkot ka. From Archie Sanyega. Yes po. Namiss ko po sila. Namiss ko Santo Ligaya. Yes! Ito po lang po ang pasalubong ni Gigi. Dapat sana, tagdadalawa kayong ganito. Buti nga may ganito ka pa. May jelly. Bahal kaya to. Tigdadalawa mo lang. Tatlo isang daan. Dala Ano, tatlo isang daan yata ganyan. Sabi mo kabili pa sa isang daan. Ginabuking mo lang. Wala yung nasutang tatlo isang daan. Nagpauit ka sana ng pera. Ano eh? Oo, Isang sako. Kung di ko na itago na huli. Magbaak na lang tayo. Yes! Ma'am Eileen. Yay! May kasama pala kami! Hindi kami nag-iisa. Well, Mas masaya ang baak. walang kwapi na Kung problema. nga yung isang dalaga ko, bakit din? Oh, tapos Hanapan ko nga dyan. tatlo na kami. Si Auntie Ligayang Hindi ah. nagakon kay Kadyang. Yung anak ko hindi siya ako. Ante, okay lang yung kahit may isang anak? Yung makanan lang? Bakit? Meron? Hindi! Ang kay Kadyang, Kung mabait eh. Buti pa si Kendra. Buti pa si Kendra marunong pumaraan. Marunong pumaraan. Kaya nga, sinong Kendra? dapat ano eh. Buti pa yun, bata pa lang marunong ng pumaraan. Ala, yung upload ko ng kanay, yung sabi sa buyas. Oh. Yung babae doon, yung bata na anak, kasasao, nagsao. Mangyan? Hindi man siya, ayun ko mangyan yung pero taga Batuin eh. Dapat na, tinulungan niya si, ano eh, na-video ko yun eh. Tinulungan niya si Harvey magtanggal ng jacket. Tapos kinis niya sa braso. Hindi na panood ni Annalyn yun. Panoodin niya kami. Yung upload. Kain pa tayong tinapay. May palaman pa dyan? Hindi Hindi. ka pa yung nabsaw? 2026 pa daw si Sir Paulo. Okay lang po yun. Okay lang po yun, 69 na po si Auntie Pasing na yun. Oh my God. Oh, next year na rin pala Ay, 69 na ba? Oo, 66. Ala ko matagal. 66 na hindi ba? ah. 65. 60, ano ka sa 2025, di Oo. 66 ng taon. 67 to man na. Ay, Bakit kaming taon? Moday. Shout out kay Sir Archie Sunega from New Zealand. Hello po, Hello Sir po. Archie. Musta po
kayo dyan. Hi, drunk ladies watching you in La Union. Nagi masunday ta chicharon mon from Papsi TV 2024. Yan. Hello po. Oh, wala di pala Mga eh. Wala na dyan. Ubos. Hindi. Pwedeng sabihin sila, kabarbaro. Bitin tayo sa chicharon, guys. Huwag pala man tayo gano'n eh. Ito nga gumata muna. Pag may umuwi, magkuhan tayo. Wala na tayong palamang. Kunin ko nga itong garapon. Hindi. Ay, Welcome home. Welcome home, Gigi. Ilaw sa lahat ng mga DFL. God bless inyo lahat. Thank you po. Thank you po. From Ma'am Edith Agdon. Ma'am Edith Agdon. Ayoko. Anak mo. Hindi ka na makapangan ng kanin. Umutan ko ko sa dati na palamang ko na sa magano mo. Ano ang laman yan? Chismis sana. Chismis. Nagos na papang tayo bata. Chismis. Hello mga nagagandang mga dragon fruit ladies from Venus Rose. Yan. Wow, thank you po. Kahit na, Saban lang po yan, filter. kahit na pangit na ako eh. Thank you po rin po. Filter nga lang. Camera lang yan. At malinaw ang kaya. Merienda na naman tayo po ng tinapay. Kakakaw dyan tinuligaya. Nagutom Welcome back, Miss. Hello, beautiful. Sorry about the other day's comment. Okay lang yun, sir. Sir Gayen, kumusta? Ingat ka dyan. Sir Anonymous, ingat po. Anya pa sa lubong ni Gigi. Agreeing kayo mga kabagis. Chicharon, Janice Chicharon. Oh, Janice Chicharon from Bulacan ba to? Santa Maria, Bulacan. Baka naman may pa-sponsor ka sa amin, no? Masarap to, guys. Yung sa mga taga Bulacan. Sarap. Grabe yun. Nakipila kami. Binigyan ko rin ng isa yan. Nakipila ka sa? Nakipila kami sa bilihan. Di mo ba lang kabahaba? Sa palikay? Hindi. Doon sa bitahan na yan. Ay, doon mismo kayo nagabila. Doon kami bili sa may taas ng pan. Pero kung sa Santa Maria, mura lang daw. May dala rin pala. Eh, Binigyan ko yan ng isa din. Inatay ko kayo, wakon doon eh. Balong ko mga right one. Ayun na gusto. Bakit ko ba nakain? kamusta daw, G? Sabi ni Sir Jeffrey Novera. Okay lang naman po. Ganun pa rin. Payat pa rin po. Ano yan? Galing sa puyatan. Oo. Matutulog po kami alas 4 ng madaling araw. Magising kami alas 6. Doon ba binurol sa kanila? Mismo kinatigil. Ganun kami. Yan. Ganun kami. Eh, ang nakatulog naman kinatigil yung mga kapatid ni Kuya Arwin. Kalayo man doon sa kanila busyang. Doon kayo natulaw. Kanila busyang. Kami nila daw. Hello mga ka-dragon. Welcome back, Miss Sino nagbantay Gigi. yan? Love you all guys from Ma'am Lendy Bronca. Thank you po. Thank you so much po. Ng Lendy Bronca. Na 11 ko na gaya. 11:30? Tanghali na naman pala. Hindi Noon sa Papangan Hindi na naman lang. malaya ng Alas oras. 8 dyan. Good. Ewan ka lang. Ako naman pinakain. Alauna natin makakain. Nung wala nga magising tayo na. Konti. Gusto ko ng suka. Mahilig pa ako sa may suka. Yung iniinom. Kasi naman ko kasi nang masuka igitin na kayo ah. Magpatatlo mga akong tatlong serve ng suka. 20% walang kasuka-suka. Ayaw man ka. Naubos na yung bunga ng manggama. Dami pa. Hindi na kayanan ni Annalyn. Dala ko sa kanan, te. Ay, dami-dangan ko na. Yung daridangan daw. Ha? Ayaw ko ng hinog. Kahit sinagda. Hala. Kaya na naman yan, te. Hindi naman sinabi. Hindi na kailangan sabihin mo. Alam mo naman pag nandyan na kain ng kain. Well, Hindi mo na makuhan. Hindi man ako nagkakain. Yung mga doon sa bahay. Wala ka kasing kasaba. Wala awan kang kasama. inya with mga baro, binata, jeje. Oh, damit lang po ng baro. Wala po. Wala ka daw na si Carod daw. Wala ko na si Carol. Hindi na si Carol. Kailangan nakabiro mo ate Jay.
Kailangan na Ang pag kunin mo na yung Sprite. Iduron mo na. kukumbra. Mas pala na. Peanut butter ba naman ang sarapan? Wala, tigil naman yung hangin eh. Palutungan na. Akala ko tubig lang yun. Alam, Yun, oh, kasi iba yung takip niya. zero kasi siya. Ah, Zero sugar. ayun ang maganda sa mga kan. Baka this week guys, pupunta kami ng Sitio Albona. Hindi na natuloy-tuloy gawa nga nung si JJ lumuwas. Wala kami kasama. Ayun, magsukat. Hmm. Magsukat na. Malapit na graduation. Yan, hello po sa ating 71 viewers. Baka mamaya, hindi pa naman next week. Hindi ko na. Sabi ko baka pagpunta rin doon, graduation. Wala nang estudyante. 15 daw ang graduation. May March? Ali, Ay, ano hindi. ba nga Sa April? April. Ah, di, mas maganda nang magpan tayo para pan. Sa? Baka wala nga tayong mabutang mga bata. Na, Sa? doon sa Albonan. Kailan tayo magpunta doon? Ngayon linggo. Hindi dapat na kumain. Kasi bawal sulat-sukat eh. Dapat ko yan. Siyempre, i-vlog din eh. Masuksuka mo mahal na kayo da? Word. Kontra. Word. Makita di ko alam kapag sa kama. Magkuha ka ng karton, i-drawing mo yung panel. Tiloy daw, nagareklamo si Auntie Ligaya. Oo. Si Ma'am Lloyd ang magpan pa naman, tsaka si Sir Robert. Hindi ka nabigyan ng kwan. Ano sa... Hindi ah. Kung gusto mo, sukatan na doon. Paano di ako marunong magsukat? Di ba may size naman yun? Yung, Yung pangbata na sa tukwan? oo, may size yun. Kaso paano nga yung pan? Sila na magbili o tayo? Tayo. Kalutungan kaya. Sab. Hello mga ka-DFL, nagimasanday ta karkatikumum ka. Karkatikumum. Karkaramkamam. Karkaramkamam. Ano? Karkaramkamam? Karkaramkamam. Karamkaman. Karkaramkamam. Karamkaman. Karamkaman. Karamkaman, di ba? Karamkaman. Oo, karamkaman. Pero karkaramkaman. Ayun, karkaramkaman. Ayun. Sa tukwan, uni. Karamkaman. Bakit yun? Karamkaman. Yan, shout out po ka lang ka Roger de la Cruz from Baguio City, dyan sa lokal ng Gisa, dyan. Hello po. Yan yung ano natin nung sa Baguio tayo, nagsamba. Doon tayo sa Mamba. Sa lokal nila. Diyan ngayon masarap pumunta, no? Ngayon Na, mainit. nakakatakot doon sa may padel. Kaya nagunal. Thank you po, Terry Dalisay. Galing na po kami dyan sa Bagyo. Nagsamba. Galing na tayo nagkasika. Ito pa yung ko. Gagpakan ko. Isang po kayo natin. Dalawang gayang. Ayun, sagpati. Nalipatan po. Ito pa. Mag idea. Para maglapot. Maglapot, kasta kinilapot. Kapag ganito no, grabe eh. Saka. Hindi. Na? Parang tinakilaw. Ikapi tayo. Mga hanggang alas 12 tayo mag-live. Oo, wala man tayong pantin. Alam ko na maghatid si Kwan. Bili ng Kwan. Halo-halo. Good day. Hello, good day sa inyo. Ingat palagi from Albinado Alex. Yan, hello po Sir Albinado Alex. Hello po dyan. Magandang araw din Kayo rin po. Ingat Salamat po kayo po. dyan. Ingat din po kayo.
Kakati-kati. Nasuga ko. Nay, nag-sprite ba naman kayo sinunod ng sprite? Bugtong. Tapos inuman na ng kwanta na sa drink. Eh, nalagyan ng sinunod Bryce. Ay, isang Di man tiligaya. yung nagsawsaw. Isang beses lang. Guro-dugod gidon siya mo. Lapit mo na siya. Ang sino? May si Armon. No, no problem. No problem, walang tubig. Wala? Dito sa bakir na naman eh. Yung tubig. Patid lang natin kay Kuya Bigay tapos magpabili na lang din ako ng dito. Ngayon sana ako tapos kain para may pangkon pa. Low night. Tulog ako yun. Hindi ata nasariing ni Gayem Ayan, gising-gising Nakatulog pa sa siguro ni mga... Sir Gayen. Shout out nga pala kila Ate Lloyda and Sir Robert Van Ordin. Hello Kay po. Sir Ingat ano, kayo dyan. kay Sir Alma Ramos, kay Manong Junior, hello, kay Sir Willie. Hello po sa Hello inyo. po. Kay Tito Rome at Tita Cassie. Kay Ma'am, ano yun? Kila Sir Deniega at kay Ma'am Carmen. Sa Deniega family yan, from Valenzuela. Yung Aurelia kasi. Sa may hinang nilalang biker. Yan. Hello po. Sana po kayo nakarating ulit. Punta po ulit kayo dito. Para nagkita-kita tayo lahat. Naprado na may dami. Sabay na. Kila Kauralada Peralta. Duwakal Hello po, din. Ma'am. Magkatay tayo ng dalawang kambingin. May kambing ka? Siyempre, kadami din. Dami kambing dyan. Bahala na. Ano, sir? Shout out kay David Rose. David Rose. Ganda naman yun. Apelyido po yung Rose. Ganda naman ng apelyido niya. David Rose. Parang pangalan. David Rose. Diego. Sarap yung suka. Bang tali ka matbuka. Ikaw ay isang igop lang nabdukan. Tagod daw. Walang Ano, ka parang. nagigo ka pa. Iyak ako magkakaging babad ko. Mamayang hapon kakabit nila Kuya Efren yung net. Meron sila ni Pam. Nandiyan na yung gasingin ng sensitor. Saan siya? Nagpunta dito? Nag-chat lang sa ate. Ay, bullshit na yan. Kala ko nagpunta lang. Wala ako nagkikikot eh. Ba naman yan? Kuya Rajin. Wala pang sahod. Nandun yung kanito sa kalbi. Welcome Ma'am Gigi. Regards sa inyong lahat. We love you all from Ma'am Marna Yuson. Thank you po. Ano ba yan? Nandyan na yung kwan. Maniningil. Maniningil ng St. Peter. Kahit pala, nag-sign tayo ng ganun, mga kwan eh. Ginagalitan pa nila ako. Sino? May adyo na nga daw ako. Nagpunta ako ng Pilipinas. Ba't may burial ba yung arsenal? Wala. Insurance, mga kwan. Insurance lang man Insurance yun. lang yun. Wala mang burial yun. Mayroon? No, wala. Wala. Mayroon yata eh. Tira lang binabigay. Pira lang yun. Ibili mo. Ibili mo ng kabaong yun eh. Di, Ay, kung may magbili. kabaong ka na, di may pira ka pa. Bili ka ng kabaw, may 100. Sabihin mo sana, ayaw niyo pa, hindi na kayo bili ng kabaong ko. Kamo sana eh. Ako man nagahulog ko naman. Hindi man kayo. Di yung makuha ko sa RC, di isuti pagbibingayan niya. Wow. Ko naman. Panggatan nyo sigarilyaw. Ako naman, kinangsan Marcel. Panggatang yung tinis-nis ka pa eh. Eh. Ayun din yung una kong naalala, yung nag-fill up din ako. Kala ko meron yung kay tatay at kay nanay. Wala pala, insurance lang pala yun. Insurance lang yun. Ako insurance lang yun.
Kahit sa may, pagkabulan. kahit sa card yata. Pera lang din. Pera lang din. doon. Kahit yung aksa yata eh. Ako Ba't nga may rin aksa inisip, ka pa? oo. Inisip ko nga sa yun eh, baka may kasama ang buhay. May dala. Sa Marikasa, bulo. Meron ka na? Madami. Kunak ka na. Paano yan? Kunak ka. Kung kasali sa St. Peter, paano yan? Kung may bulir ito, dalawa-dalawa. Hello po Sir Willie! Hello po, Sir Willie! Good evening! Kamusta na po dyan? Good Malamig evening, po ba Dalante. dyan ngayon? Oo, Amerika yata. Dito po ay sobrang init. Pahati naman po ng lamig. Paambon naman ng Ramdam na malamig. ramdam na namin ang ano talagang summer. Ngayon pa lang pala ang summer. Hirap na hirap. Pakon kasi pamahal na kon daw. Mahal Mahal na na araw. araw. Pamahal na araw nila kaya init. Ganun ba yun? Sabi nila. Sabi ko eh, parang katagal-tagal na Dapat namin sana nagadilig-dilig. Mag-summer pa lang pala. Kung mahal na araw, magkonsama Wala tayo. eh, more igidtukan pa pala tayo. Mag-swimming sana tayo kung may tira tayo. Wow. Na? Kahit yan dun sa Ay, nagkuhan ka ng sibuyas. Di, baki Ay, tanong. ambunan mo na ng Talagang kami. sibuyas ay. Yung may sibuyas kayo sa lata? No. No? Yan, hello po sa ating Sa akin 60 yun. viewers. Hello po! Gising, gising, gising! Mamaya na po kayo matulog ulit. Alauna. Siyempre, Sabayan nyo kami alauna. Siyempre, nakahal din sila. O kasi yung iba ay trabaho nila. Trabaho. Tayo ay. Ano lang. Laba lang. Maglaba, maghapon. Akala ko na magkunitong kung kamay ko. Ano, batik sa gabi ah. Hoy, si Gayam. Ayan, nakarain ni Gayam! Hi, Gayam! Good evening Na- po. Ano yun yung naabutan? Nasa Ilocanon tayo? Na, Naabutan. Ilocano ng nabutan. Ito naabutan mo lang. Ayan, ang Yes, tayo malamig pa rito. 6 degrees Naabutan centigrade. si Live. Sana oo. Dito po ay 40 degree. Nakikita mo kami, sir. Pag 42 ikaw hindi ka degree. namin nakikita, gusto namin makita ng Super personal. init. Na? Makikita na tayo. Ayo, parang na-add kita sa Facebook, Sir Gayam. Pa-accept na lang po. Para daw po baka video call ka rin namin. Ayan na, yan, bagoong. Yan, sa may yung isa yung pula. Yan. Gusto ka raw po namin makita ang Tiligaya. Siyempre kami na rin. Siyempre nakikita niya tayo. Siya hindi natin nakikita. Lugi daw kami. Lugi kami. Siyempre, nakikita niyo ang kagandahan nila, kami pangit. Nakikita niyo po yung ngipin ng Tiligaya. Tinanggal ko yung Lagi niyang suot. tinanggal ko na I'm yung gising king- na, yung G. ngipin ko, sir. Ay, Hindi sige ako po. makakain. Akala ko po tulog kayo eh. Parang nagising ka sa boses namin Gayam. Hindi na siya. Ay, gising na, gising. Ganun hindi. Kay sir, ano nyo. Hi DFL team, have a good day. Actually, morning. Shout out to my wife, Belen Ilaga, and to my apos, Jared Jacob and Jayas. Yan, hello po sa kay Ma'am Belen Ilagan at sa mga kiddos na si Jaira Jacob and Jayas. Hello po Hello, sa hello inyo. po sa inyo. Kamusta po Shout out kayo? po sa Ilagan family. Hindi, ilagan. May artista ng ilagan, ha? Ang Tiligaya, next time, ingat daw, wag buhatin ang puno ng kamatsili. Kasarap pa ng sayo-sayo mo dun sa ibabaw ah. O, sumadirang kalipata kayo. Din, Na! timog. Naliting uga ka. Nalipata nga ba kayo? Sumadirang sabi ka, tagsala ka, punada ko, nagsadira mo. Nalipata may kayo. Sarap ng hangin. Nagdadakit tayo mga drina sa di upis na. Diya, tawag na nga ako ng konyan. Ha? Ha? Ha?
Ewan buyan tayo mga dyan. Yak pa na pa ka. Ha ha ha, tinawanan ka lang ng Sergey. Ha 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 daw. Ano tayo may bugaw? Ipakbit kami man. Kaya hindi na namin din vlog at baka maumay na kayo. Silang nauumay, hindi tayo. Kakaya na. Pinaabot pa din pa si dami ko ni Ma'am ko ah. Nagustuhan nga nila. Gusto nila yung gano'n. Lalo si Sir Ben. Nagadami niyang nakain kamuti kaya kagabi. Karaot-kot da. Yung gabi ni pa rin. Salamat pa naman. Parang yung gabi mo auntie pang vlog lang. Hindi pang kwan. Nalang ko na titili na. Hindi ay bagas na ay. Wala siyang laman. Hindi. Pag ganon, huwag mong tanggalin pa lang sa puno. Maglaki pa yun eh. Kung magkuha kayo, pag ganyan mo, tanggalin mo yung mga ibig-ibig niya. Pag may nagkatagiurat na, sa mga gabutin, bago gaburan, para maglaki pa yung mga anak. Ikaw ay pinukuha mo lahat. Uy, di ba may mga alak-alak yun na maliliit na bilog? Magtubo pa yun. Ginakon ko yun. Same ponytail with a baseball hat. Kaya nga, Nagsinuga. magsimula yung ganyan-ganyan mo lang yung bulit para matanggal. Yeah, ayun po yung profile ko. Ka-AJ. Yan natin. Yan. Pag na-confirm nyo na kami, Sir Gaya, magtawag ka na, magtawagan ka namin. Kasi ano yun, DSL, pag-retire ko this June, papasyal kami ng misis ko sa Kubo. Panyo, God bless. Mr. Grande Lagan. Welcome na welcome po Ano kayo Basta, dito. ano, message nyo lang po kami. para medyo makahanda kami. Na, Wag po yung biglaan. taranta kami guys. Hindi. Yung buti naman yung kahit biglaan, andito kami. Meron kasi yung biglaan, Yung tapos wala wala ka, tayo no? dito. Oo. Siyempre, nakapahiya. Yung effort ba nila na pumunta dito. Buti na lang, nandito kami, tsaka hindi rin kami busy. Kaya, sakto yung kanilang pagpunta. Good morning Team DSL ladies. Nasilayan na naman ang kagandahan ni Pem from Sir Greg Grande Jr. Yan, thank you so much po. Sa ano lang po yan, screen lang po yan, sir. Nadala lang sa screen. Parang sisigil mo na Yan, shout out mo si Sir Kwanji, si Sir Ben. Hello po, Sir Ben. Hello po. Hinanap ka niya yun nung ba't kulang kayo ng isang dalaga? Oh my God. Sabi, Hello Ay, po. nasa Hindi ko po Bulacan kayo po siya. nabutan. Hindi kayo nabutan. Jolly rin si Sir Ben komedyante. Nakita na namin sila ng personal. Nakita ko rin sa picture. Mas maganda personal. Sabi ni Mama sabi niya gusto niyang magpasyal tayo doon bago sila magbalik ng US. April 2 nang balik nila. I-busy pa naman din. Sabi ko, pagbalik niya na lang po. Kulang Si, tsaka busy yung driver. Ay, kailan siya magpaano ng sibuyas? April 2. Pati pala. Yung mga sinagraw nga namin na konti na sibuyas, binigay namin. Natulang binigay ko natin. yung- Di na isambot yung sibuyas. Binigay ko na kay gusto at eh. yun na 10 butil na malalaki, binigay ko. Nasagrawan lang. Konti man. Aapat yung nakuha ko kay Balong. Konti man lang kasi yung nasagrawan. Premio for singer. Oh, premio. For singer daw. Oh, kanta. Nga. Oh, premio daw sabi ni Sir Gayaw. Happy yan. Ay, parang may naalala pa ako dati dyan sa Happy premium na yan. yan. Happy birthday. Happy birthday. Sabi niya, ato yan. Sabi ng Tiligaya, nag-iisip na. Ate yan, ako mga kanta Hindi ako ganyan. magkakanta. Isim-isim. Audio Iisip it daw mo. kayo.
Mag-request ka, Sir Gayem, kung anong kakantahin namin. Para makatulog ka uli. Talaga makatulog eh. Sa ulit namin na ito. Only you. Yan lang. Na, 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 na. Di ba, Seng? Entry. Only you. Sa bahay ko buha. Di ba ito sa Baka hindi pa man nalinay kung sana. Nalinaw na ilalim. Nalinay. Isang 15 pa pala ng vision. Ano ba siya? Yan, hello po sa ating 70 viewers. Hello po. Hello. Akala ko sabihin mo May yung 15 minutes na lang tayo guys. Hanggang 12 lang kami magla-live. Para makatulog naman kayo guys. Kawawa naman kayo. Nakakahiya. nagising si Anong oras na dyan, Sir Gayam? Sa trabaho niyo. Maintindihan mo namin. Malapit na yun dun yung kay Sir Tawa lang, Sir Gayam. Hindi nakapasa yung undiyo ko. Magkanta rin daw kayo. tapos na ako. Ante, ikaw din. Ituloy mo yung... Hello, Tindi FLI si Manong, Hello po, Sir Junior Supanga. Pasyal kami dyan Hello bukas. po. Hello po, Jim. Agkara, Baga. agkara baga ka magpasyal, awan mo. Well, Nasumangkot ka, hindi man natutuloy. Sir John. Manong Junior. Sa Baybal damin day kalday. Namimiss namin yung bahay niyo na naman. Parang gusto magbalik ng nante. Siyempre maganda eh. Parang gusto mo sabing gusto. do- Parang gusto ko magbalik sa may Hanward Island. Ay, Kami kapit miss niya yung sayo naman, sis. na ako doon. Buti pa yung buli na ang ganda. Gusto niya daw mag-zipline Yan, ulit. ang ganda ng ilog doon eh, no? Magsaray Kag-green. tayo sa bangka namin. Gandang ganda rin ako doon. Bahay-bahay. Na, sikabutan ko di 100 kailan na, di kuha, nagdarak kilalaw. Ramadan ka rin po sa lahat ng mga kapwa ko. OFW dito sa Saudi Arabia. Yan. Shout out po kay, nila, Ramadan Karen. Ramadan. Ng mga Sa Muslim. Saudi. Yan. Di ba Tibriro Ramadan? Nagpintas tiism saan ni Antes. Hapon pa palang pala. Dili kay Sir Gayem o sa Hawaii ka. Ano pa lang doon, 4:50 ng hapon. Ng Sabado. Sa atin linggo na eh. Good evening, kung kula lagi din, malunggayan. Iba-iba yan sa may alas 8, may alas 10. Alam mo na yung ganitong oras ang hapon. Pag ganito, 4:50, Hawaii, sa Hawaii Ay, yun. gandang hapon pala. Kala ko good evening na. Yan, kaila Manong Junior. Ano oras sa inyo, Manong Junior? Umay kayo, manan. Agpasyar. Sabi ni Manong. Sa bagay, Kababay mo. taga Pangasinan din sila, Tita Benita. Parang isang pasyalan na. Dapat na, dahil suna ha. Kababay mo nawan. Mr. Junior. Oo. Kumusta nga taniinang nang? Kumusta gani inang mo pa, Sir John? Si nanay ko rin. Nanay ko rin. Kumusta po kayo dyan, nanay ko rin? Baka si Kuya Vince pa rin yung magiging pan natin. So guys. Oo. Malaki na yung bata eh. Malaga na yun. 8:50 dito sa California. Naman Ay, gabi? sa California naman, Gabi? 8:50. Isulat mo nante. Gabi? Nalilito daw kasi siya. Ba't may hapon, mayroong gabi? Mas late pala sila sa Hawaii. Mas late.
Sino pala Hawaii ni Sir? Si Sergey yun. USA din yun, pero sa Hawaii. Hawaii. Ang California ay 850. Ganun din nila, Manong Junior. Ano? Sino nauna doon? Yung Uwe. 8:50 ng umaga? Gabi, Ay, gabi. mas nauna ang California sa Yung Hawaii. isa man ang araw. Kaya nga bilog ang mundo. Nag-iikot-ikot. Bakit mahina ang boses niya? Malakas naman ah. Okay naman po. Baka hindi nakakalimutan na doon. Sagad niyo lang po yung volume. Oo, para mapagsa. Para marinig. Magandang tanghali Team DFL. Ang sarap naman dyan ng Presko. Watching from Cavite. Yan, Hello po sa mga kay taga Cavite. Ma'am Martis di Mailig. Kamusta po dyan sa Cavite? Mainit din po ba dyan? Dito po sa Mindoro ay sobrang init. Pumapalo ng 42 degrees. Kami ang pinaka-hottest. 42 degrees Celsius. O, di ba? Top 1 lagi ang Mindoro. Kain naman. Welcome back, Gigi, from Sir Road Warrior. Thank you po, Sir Road Warrior. Check ko nga yung ano niya. Hindi pala nakalagay yun. Ayan, baka may hindi pa po naka-follow sa ating Facebook page, paki-follow niyo po kami, Dragon Fruit Ladies Official. Ayan po ang ating page. Ayan, kaya lang baliktad yan dyan. Yung 8.5 followers po. Search niyo lang po, Dragon Fruit Ladies Official. Ito medyo ano. You're welcome. You're welcome from LA. Si Sir... Ano oras naman sa LA, Sir Road Warrior? Taga LA naman si Sir O. Alam mo yung LA yan, te? Los. Los Angeles. Ay, parang parehas lang din sila pala ni Venus Rose. Kasi California din pala yun. Ibig sabihin, hapon. Ay, gabi. Oo. Gabi. Hawaii, LA. Peg, tahingi ng gulay. Yung luto na. Yan, dito po, Sir, Ronelo Castro. Ito na. May sir, ano yun. California din yata yun si Sel. Sir na anos. Yan. Ayun nga, 850. California tayo. Next month, pasyal kayo ulit sa amin. Sagot ko na pamasahin nyo. Wow! Sabay ganun. May Sir John. Si Manong Junior. Kung ikaw ay masaya, tumawa ka. Next month? Ano ba next month? April April. Anak ko, baka doon ako mag-celebrate ng birthday ko April na. Ay, birthday ko na naman. Magtanda na naman Oh tayo. my guys. God, ako ayaw ko. Parang kailan na Anong magawa mo? nag-birthday Di ba rin tayo. magtanda ang kwan taon? Huwag lang kwan. Ang Mukha. Katawan. Only you. Only you. Ang premyo ko gayam. Ako nagkanta ng Only you. Next month daw. Next month, April. Masarap
ikot kasi mainit. Na-experience ko Wala naman pa mang trabaho dito. Pag na-experience ko naman mag-birthday ng out of town. Anong pizza na nga yan? 20. Kaya lang 20 pa yun. Bago mag-20 eh. 20. Bago 20. mag-20. Na, birthday niya. Ay. April pa man. Next month nga daw. Saan ba ang magandang pasyalan ulit sa Pangasinan? Kasi nakapunta na tayo ng Alaminos. Sa Bulinaw. Bulinaw. Nakapunta na rin tayo. 100 tayo na. Ayun na ngayon, Alaminos. Alaminos. Alam mo yun saan? Alam niyo Yung yung Pangasinan. 100 Island. 100 Island o 100? Ayun nga, 100. 100 Island. 100 Island. 100 Island. Parang minsan lang. 11:58. Last 2 minutes. For the remaining Hindi, time. sakto na natin ng 1 hour yung ating Milk tea and cheeseburger team. Halo-halo na lang po. Halo-halo po para po sa Halo-halo. mainit na panahon. Mainit ang panahon. Pero usapan na rin po namin yung kanina maghalo-halo ko. Gayon. Pa-shout out Miss Peng ng mga kamag-anak ko, Cornelio and Ventura family from Orani, Hermoso, Bataan. Yan. Hello po sa mga kamag-anak ni Ma'am Marites de Mailig sa Ventura family. Marami na kayo Orani mga Ventura and rin. Hermoso, Bataan. Cornelio in Ventura family from Orani and Hermosa, Bataan. Yan. Hello po sa mga Ventura family. Ingat po Ito po kayo sa mga dyan. taga-Orami, Bataan. Hermosa pa. Hermosa. Ventura. And shout out kay Sir Jet Angeles from Seattle, Washington. Yan Hello sa, po, Sir Jet. sa Washington naman. Ano oras Kayo po dyan. dyan? Sa Seattle, Washington. Dahil pala nilista natin ang tino. Para alam na Sa natin. cellphone niya Sa ay. Seattle, Washington. para Sir alam na Jet, natin. anong oras po ngayon dyan? Eh, magaling yan sa Tiligaya eh. Alam niyo yung Welcome back, Ma'am Gigi, na imbag nga aldaw, mga ka-Dragon Watcher from Nueva Ecija. Yan, hello po. Thank you po. Kay Sir Florentino Bello from Nueva Ecija. Ingat Hello po po kayo sa dyan. Saan po kayo sa mga Nueva bahay, Ecija? Nueva Ecija. Saan nga sila ilatag na? Nueva Vizcaya. Ay, mga Biskaya. Doon kay Gayem. Sa Nueva Ecija parang may... 90 Diba nadaanan natin yan? halos lang din pala sila. Mas nauna ang libay. Vizcaya. Ang California at Magpupunta ay Nueva Ecija. Seattle, Washington na rin magkaparehas lang na oras. Ay, taga nilibay siya. Ni Sir Gaya. Yung... Yung nag-vlog, si Gayem din. Ay. Naguluhan tuloy sila. Kala ko taga nilibay siya si Sir Gaya. Si Gayem din. Yan, last 1 minute. Okay, pa-shoutout na kung sinong gano'n. Pa-shoutout. Last 1 minute. 58, ay 50 mag-count dun eh. Yung kanta wala pa. Hindi daw mag-Gigi. Nagputi si Gigi sa ano? Hali! Nagputi. Nagkinis. Nagkinis ang buka. Sana 1 week lang nagkinis. Ayan, nag-itim na naman guys. Lagi ba naman tayong ano? Ay, kainit talaga dito. Ang hirap lumabas. Hindi rin pwedeng di ka lumabas. Wala kang ano. Wala kang pera. Kawawa yung mga barak na. Okay, ala. Okay, halo, ala Madonna.
Wala Oh, pong kuya- halo-halo ala Madonna. Kuya- Halo-halo ala ay. Ala KPNI. KPNI po. Oh, Kuya Billy. Lahat daw ng team. Pagtimpla mo na kami dito. Atiran mo na lang kami, Kuya Billy. Nga launa. Special delivery. Thank you, Sir Gayang. Thank you po, sir. Thank you po. Sir Reyeng, ingat po kayo dyan. Video call po tayo minsan, sir. Yan. Para makita daw po namin. Accept nyo na po yung ano ko, add friend. Good afternoon, ladies. Welcome back to DJ Peng. Ask ko lang magkano isang red bag ng sibuyas. Pumapalo po ng ano, kapag 40 ang kilo, di ba? kasi nga sa isang red bag ay nasa 30, hindi rin nag-ako ng 40 kilos, no? Hindi, mga 30 lang, mga ganun. 28, mga ganun. 28, 26, mga ganun. Pero kung isiksik mo, maabot sa 30, mga Hanggang ganun. 30 O sabi natin sa isang red bag 28 Oo, kilos. ganun. I-times Times mo. 42. 1,176. Oh, 1,176. Kasi ang bilihan po ngayon dito ay 42. Oo, eh. Kaya nga, kaya nga sa isang red bag na sabihin mo nang may 1,000 ka na eh. Kung baka 300 ka, may 300,000 ka na agad. Kung ilan yung kila, paano? Pagpalagay mo Yung makasay. Kaya ano, panalong panalo mo nagsibuyas na yun. pinagbintan niya yung Ano pa kaya pang inabot natin yung presyo dati nung sa ano, may Ecija ba yun na 120? Oh my God. Sarap. talaga. So ayun mga ka-dragon, end up po natin ang live today. Bye po! Salamat po sa lahat ng God bless po sa inyong lahat. nag-join. May We love you all nagpalabot guys. Ingat po. Halo, halo! Yay! Thank you! Ganyan. Magkapit na tayo ng halo-halo. Thank you. Kay Sir Manong, kay Manong, oh yan. Di Yan, na ako namin namin yung kalimutan manong ha. ha. Next month ha. Sure yan ha. Next month ha, dyan ako mag-birthday sa Pangasinan. Walang baway-baway. Joke.